Sa inyo ba na may garden o wala? Siyempre, usually ang isasagot nyo, mayroong garden, di ba? Oo, alam nyo, maganda yung mayroong garden. Pero ang hirap mo ng maintenance. Lalo na pag mga ganito mga malaki ang garden. Yung maliit nga lang, minsan mahirap na dahil yung mga grass mabilis di ba tumubo. Kaya, na-share ko lang sa inyo. Gusto mo pero mahirap mag-maintain. Ay, kanina na yung kasama. Hi, hello. Let's go! Hello! This is Baby Ko Channel! Welcome back! Nice weather today! Alam nyo mga kabebe ko, pag ganitong May, ang mga tao dito sa Japan ay very busy dahil bukod sa holidays, pag holidays kasi dito, umuwi sa probinsya, and then syempre, busy ka sa mga gawain mo sa bahay. At isa na rito ang gardening. Alam nyo ba, ang topic natin po today is cutting the trees. Kasi dito sa binan ko, nandito kami ngayon sa bahay ng binan ko, pumunta kami para mag-cut ng trees. Hindi naman ako magka-cut, ako ay backup lang ng asawa ko, okay? So, samahan nyo ako. Kasi mamaya, hindi naman ako pwedeng lumapit sa kanya dahil delikado yung hawak niyang machine. Last year ba yun o 2 years ago, nag-cut din kami ng trees. So, ngayong year na to, ay magka-cut uli kami ng trees. Kasi humahaba na yung trees eh. So, ngayon, magandang panahon. Simulan na natin, okay? Ang init. 3, 2, 1, start! Ganitong mainit ang panahon, sabi ang sakit sa balat ng init. Grabe. Ewan ko lang sa ibang bansa, siguro mainit din lalo. Sa ibang init, sakit sa balat. So, gasoline. Abo na eh. Hindi ba itong machine ako delikado yan? Huwag na huwag kang lalapit ha. Dahil hindi ka maririnig na nagkakat ng trees. Delikado. So mamaya hindi na ako makakalapit sa kanya dahil mamaya makat pa yung neck ko yan, okay? So ayan. Magsisimula na mag-cut. Kasi gusto nitong tanggalin tong itong malaking tree na to. Jama dati. Ne? Alam niyo ba, pag nandito ka sa ganito yung halaga, dapat lagi kang meron ganito, may cover ka sa leeg mo. Dahil sobrang init, mangingitim ka, tsaka hindi lang yung sakit sa balat. So, lagi yung kumpleto, tsaka meron kang ganito. Mga importanteng gamit, okay? Hayop talaga mag-maintain ng ganitong kalaking garden. Maganda nga sa paningin, pero mahirap. Ang laking puno na yan. Imagine nyo mga kabebe ko, kung yan ipapagupit mo yan, papaputol mo yung puno na yan, nasa mga 10 lapad. Ang mababayaran mo sa sa maggagawa ng garden mo. So sinabi ko sa binan ko, Nay, sayang yung pera. Bigay nyo na lang sa amin. Hindi naman namin sisingilin siya ng ganung halaga. Siyempre ko ano lang yung ibigay niya, kung bibigyan niya kami. Kung hindi, okay lang din. Sayang kasi, di ba, mga nasa 10, 20 lapad. Ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Kung pwede mo namang gawin do it yourself, di ba? So, yun lang. Ang dami niya ipapagupit kasi ang daming, ang haba eh. Masyadong healthy itong mga puno dito. Katulad niya, no? Alam niyo ba yung puno na yan, yung bamboo na yan? Maganda nga siya sa paningin. Kaya lang, ang bilis umaba ng bamboo dito. Kung saan tumutubo sa garden, magugulat ka na lang, meron na palang bamboo yun. Okay siya, di ba? Maganda. Kaya lang nga, hirap niya i-maintain. Ayan o, yan ang haba o. Tingnan niyo naman o. Ang bilis ng haba. Yan, tatanggalin yan mamaya. Before. Yan ang before. Mamaya after. Pakita ko niya yung after. Di ba ang haba? Ayan, papatutuloy mamaya. Ayan. Yan, tatanggalin yan mamaya. Delikado kasi hindi mo makikita rin kung mayroong magnanakaw kung masyadong sarado ng puno, di ba? Ang hirap
Magbunot ng mga grass. Yung katulad yun, nakakapagod. Kailangan mo talaga ng machine para isang ganyan na ano. Kaya lang, siyempre, talagang dapat may araw ka talaga na day off mo. Ang pasok ng ilang araw. Pero kung isang araw ka lang walang pasok, papahinga mo na lang, kulang yung oras, di ba? Talagang ganito lang mga month ng May. Kung magagawa yung mga ganyan. Okay? Kailangan natin yung May, bago yung ginagawa mo. Magagalit yung nagkakabas ng ano. Pag lumapit ka, dahil hindi kanya narinig eh. Kaya dito sa Japan, pag ganitong mga buwan ng May, alam nyo ba, yung iba nagbabakasyon, yung iba naman, iba-iba ng style ng lifestyle. Karamihan nasa garden, nagtatabas ng puno, ng mga puno. Katulad namin ngayon, isa rin sa agenda namin, mag-cut ng trees, mag-ayos ng garden. Yung garden namin sa kabilang bahay, nagbunot na kami noon. Kaya dito naman sa kabilang bahay, kaya talagang mauubos ang oras mo sa ayos ng bahay mo. Mahirap talaga ng may garden. Maganda talaga siya, pero napakahirap ng maintenance. Ito ay makaka-relate yung may mga garden. Okay? So, ewan ko kung maganda bang merong garden o wala. Kasi hindi naman laging maganda lang eh. Talagang kailangan mo rin mag-effort ka para mapaganda mo yung garden mo, di ba? Hindi, sound pa lang nakakatakot na yung sound ng machine. Pag ito magkakat ng premium kang gasoline, delikado yung gasoline. Pag nasa araw masyado, tapos meron kang gloves, naman meron ito mamaya. Yan, mga safety. Yung mga kailangan ba? Dapat tigleto ka. And then may water ka sa likod mo para hindi ka matayuan, okay? Ako lang, hindi ko magagawa yan. Siguro pag matanda na ako, ayoko na ng ganito kalaking garden. No way. Alam niyo itong puno na yan, yung malaki na yan. Puno yan ng persimmon, kaki. Yan. Meron kaming puno ng persimmon dito, pero lagi namang wrong timing, lagi kaming wala. Kaya pag nag-harvest, wala kami. Useless. Ang pinaka-hardest part itong tina to, so much big. Pero ito ang mas mga patawin jama na pa nito. So para kanggay chiyo tada kat bakari di anak ko te imakara kanggay te doya te suribay. Pag ikaw nasa ganitong hindi ka basta cut lang ng cut ng dre. Isipin mo muna yung technique. Paano ang pinaka-the best bago mo siya ikat. Ngayon nag-iisip tong kasama ko sa buhay kung paano niya kakatong puno na ito. Okay? Hindi puro tira ka lang ng tira, dapat talaga mag-isip ka muna. Kasi maganda nga yung puno na yan, kasi matagal na yan yung puno na yan eh. Nung daw binili itong bahay na ito, ng biyanan ko, uso daw noon, panahon noon nila, yung mga ganitong tree, yung Japanese tree. Eh ngayon siyempre iba na ngayon ang style, kahit maganda siya. Hindi na namin kailangan tanggalin na yung puno. Kasi pine tree yan, no? Pero siyempre, ngayon, hindi mo na kailangan ng matanggal. Ayan. Ayan, kailangan pala ng cutter. Ganun pala yun. Ako nasa likod lang ako. Mamaya maglilipit ako ng mga dahon. Okay? Yun, ganun pala yun. Kailangan mo palang meron kang ladder. Stair na gagamitin, and then hindi machine ang gagamitin mo kundi talagang mismo mo na yun meron siyang pang cutter talaga. Ang galing naman ito, hindi mo maiisip, hindi ka tira ng tira lang talaga
Hindi mo gagamitin muna ng machine yan. Yung mga ganyang mga lalaking branch, kailangan talaga na mano-mano kung tawagin sa atin yan. Yan, meron siya iba-ibang klase ng mga pangkat. Okay, no? Siyempre yung laki ng branch na yun, hindi nakakayanin ng machine yan. Kailangan talaga yung mga ganyan. Kaya pala mahal ang bayad sa gardening, no? Kasi talagang effort, tsaka may talent ka rin, di ba? Kasi yan, ginagamit niya, delikado rin. Diba? Ako'y mamaya na yan, yung mga ganyan, yan ang trabaho ko. Iligpit yung mga branch na ganyan. Okay? Alam niyo bang pinakamahirap na part yung mga branches na pag hiwa-hiwalayin mo katulad niyan, no? Yung mga ganyan ba? Yung mga leaves tapos yung malaking branch. Ang hirap niyan paliitin, di ba? Kasi kung itatapon mo yan, magbabayad ka uli. Kaya nga kami na ginagawa namin do it yourself para makamura. Imagine nyo, maniwala kayo hindi. Meron pa nga akong kilala, 100 lapad pagugupit niya yung buong garden niya. Naku po. Itong sabihan ko, siguro mga 20-30 lapad to. Diyos ko, ang hirap. Lahat do it yourself dito sa abroad. Alam niyo ba yun? Wala kang katulong, kundi ikaw lang din lang gagawa Paano kung matanda ka na? Sino gagawa nito para sa'yo, di ba? Ay, naku po. Ang hirap. Ano yung feeling na ganon? Ang gagawa sa'yo kundi ikaw lang. Ako sa kabilang, ito pa, meron pa pala rito. Ang dami niya, paliliitin mo yung mga parang hindi naman siya pangit tignan kung tapos na siya, dapat nasa maayos pa rin siya, di ba? Katulad dun sa kabila. Hinihingal ako, makain muna ng water. 一応椅子ここにあるよ。こっちで休めばそ Ay, んな numimas siya. 暑いとこじゃなくて。 Oishiso. So, 水もあるよまだ。大変だよ。ほら、何年かぶりだから。大変。Ay, nako. This is our life in Japan. Do it yourself. Everything do it yourself. 水飲むか。お水飲んでちょうだい。どっち私？これ？そう。はい。なんか入ってる。
氷、いただきます氷。はい。氷。はい、大変だね、お母さん。もう、大変ねはい、行こう。Let's go! 行きたいね。一緒に乗って。やっぱり、なんかはさ、もう3時間、4時間ぐらいやってるから、うん。もう4時間目はもう笑わないよね。もう疲れちゃったね。疲れちゃったよ。ニコニコヘラヘラはできないよ。でも綺麗でさっぱりになった。綺麗になった。そうですよ。うん、おかげさまで。次でいいよ、そのいい子も。うん、次でいい。木壊れちゃったから。うん。はい、木じゃない、木かい。機械が壊れちゃったから。Mga kabibi ko, tapos na tayo ng ating Kikato. So, umabot kami ng 3 to 4 hours. Thank you for watching mga kabibi ko. Ito na ang aming after. Ang hirap po magkaroon ng garden. Masaya, pero mahirap po mag-maintain. Pero kung meron ka ng garden, wala ka na magagawa kundi i-maintain mo na lang. Okay? So, ito na po ang ating garden this year. Thank you for watching. Bye! Tara! Pero na tayo. Kumulang kasi ko yung genki no ki da ne. よかったな、なんか。ちょっとエールも入るぐらいになってたし。そうだね、大変だね。ここもカットして。出ちゃった。So, let's go to shower. Bye! ありがとう。